laki ng katawan ni James ah. Parang na ano lang ah, nagulpi lang. I did my time and I went out. So abusive, fate, it doesn't cut. The soul is not so vibrant. Makapag-comment nga doon sa picture niya. The reckoning, the sickening. Back at chicks a virgin. Pseudo-sacred perversion. Go drill your desert. Ano ba yan? Bakit naman ganito? Piniklipan pa yung picture ko. Wala na ba akong karapatan mag-Facebook? Sumasama naman nila. Uy James, sama ka naman sa amin. Magsiswimming kami. Sama ka naman. Pakita mo dyan sa ano, yung malaki mong katawan. Oo, bubulihin nyo na naman ako. Last day na to eh. Tsaka pupunta pa kaming Anabu. Hindi, minsan lang naman eh. Last day na to. Laki-laki ng katawan mo. Niloloko nyo lang si James eh. Banding tayo. Bakat ko to eh. Hoy, susunod ka ha. Sunod kayo sa swimming ha. Sunod kayo sa swimming. Bigyan na natin. Iyak na yung isa eh. Oh, bakit? Chupa! Gago yung payo ko na masilis ko. Ay, nakita ko yun. Video mo si Glenn tol. Si Glenn, Glenn. Dito natin. Glenn, tingin! Jamich! Papunta po tayo sa Barangay Tibay. Ano po masasabi nyo? Blooming Street. Blooming Street! Blooming Street. Ano yung mga lalaking asol? Of the moderate me. Ano masasabi mo? Yes. It's so wild. It's so in the wild. There are quacks on the road we lead, but where the step will fail, the secrets have gone mad. Parang may mga fairy na dito ah. Nandito naman tayo sa Avatar. Ano tawag doon sa puno ng Avatar? Avatar 3. This is nothing new, but when we kill it all, the hate was all we had. Who needs another mess? We could start over. Just look me in the eyes and say I'm wrong. Now there's only emptiness, and I'm missing something. I think we're done. I'm not the only one. Wala, simulan na oh. Tara! Init! Dahintay muna natin sila ano. Sila Tagal naman nila. Tagal naman nila. Machong pogi. Ay, ayun na pala sila Ayun eh. na pala sila eh. Ayun na. Mabilisan nyo. Ay, dala nyo. I'm not the only one. And the rain will kill us all. Throw ourselves against the wall, but no one else can see the preservation of the moderate me. Oh, pare, kaya nyo pa to. Tignan nyo. Oh, kaya mo ba yan? Ikaw naman oh. Hoy! James! Sakipit mo siya! Uy, mamamatay na. Uy, pre, tropa natin na nanonood. James, salamat sa pagsagip mo sa akin ha. Buti, sinagip mo ako. Hindi, nalunod na ako dun eh. Ayos lang yun. Natutunan ko naman kay Sir Mendoza yung kagabi. Oh, sige pare, bati na tayo. Hindi na kita bubulihin. Salamat. To, puro gastos.
Hello, sir. Papakita ko sa iyo ang baho ni Rodolfo Baldwin. Nakita mo itong brief na to, sir? Sa kanya to. Sir, tinan mo. Butas pa. Sir, butas pa, sir. Maliwanag pa sa sinag ng araw. Sir, butas na butas. Para sa iyo lang to sikreto na to, sir. Huwag mo ilalabas. 100 to, ah. Thank you. Thank you. Is this thing on? Word. So what, we get drunk. So what, we smoke weed. We're just having fun. We don't care who sees. So what, we go out. Hey, let me get a lighter, That's how it's please. supposed to be. Cause you know I'm high as fuck and I forgot one. Keep that in there.